Hindi man, titingnan ko lang ikaw. Yo, what's up mga kasinaga? Isang magandang araw sa ating lahat. Ito pala si Bagwis. Ayan oh. Ayan. Pumunta agad ako dito mga kasinag. Kasi sabi ng mga bata kanina, pagdala nila nung mga huli nilang alimasag dun sa kabilang sityo, inaaway daw si Bagwis ng 3 lawin. Hindi ko na inabutan mga kasinag yung lawin. Si Bagwis daw habang nandyan sa baba, doon sa may palayan na yan, dyan sa baba dyan, habang andun daw si Bagwis, kaya pagparasal po ka ng 3 lawin. Kaya nag-alala ako mga kasinag, baka kung ano mapano si Bagwis. Pagdating ko nga dito, wala na yung mga lawin, hindi ko alam kung nasaan na. Ngayon, dyan lang sa pagkain, ayan oh. Ayan. Dyan lang sa pagkain, ayan mga kasinag, yung dila akong pagkain, karning kalabaw yan. Kumusta ka na? Sabi inaaway ka daw. Sinong umaway sa'yo? Hindi lang akong pagkain mga kasinag. Ayan ang patunay mga kasinag na si Bagwis mabait pa rin. Sa lahat ng ating subscribers, viewers, maraming salamat po sa inyo sa mga nagpaabot ng tulong. Thank you so much po talaga. Ayan si Bagwis. Nagutom si Bagwis siguro mga kasinag, nagutom siguro sa takot. Kasi 3 ba naman yung kalaban niya. 3 lawin. Awa man. Ito ang hirap kay Bagwis mga kasinag pag ano. Ang kagandahan lang din mga kasinag, si Bagwis kasi pag sumuot sa mga ganitong kahuyan, hindi na siya kayang habulin ng lawin. Hindi na siya maaaway. Kakainin. Sige na, kumain ka na. Kumusta ka na, ha? Sino nag-away sa'yo? Baby. Sige na, kain na. Kainin mo na yung karne dala ko. Para mabusog ka na, mawala yung pagod mo. Napagod ka Bagwis? Nagparahabol ka yata ng 3 lawin kanina. Awa mo ng Bagwis ko. Wala ka sugat? Hindi man, titingnan ko lang ikaw. Sige na, kain na. Kainan na yan, kainan na. Kainan na yan. Sige, didistansya na ako sige, dito ako, dito. Lalayo ako. Dito ako, dito. Sige, dito ako. Kumain ka na dyan. Kain na. Susunod, pag inaway ka uli awayin mo man. Lumaban ka. Huwag kang magpatalo. Bagwis? Patalo ka sa kanila. Teritoryo mo ito, huwag kang magpatalo. Siguro ang gawa ng lawin mga kasi kung hindi man gustong kainin si Bagwis o gustong palayasin dito. Kain na, sige na, kain na. Sige na, kumain ka na. Ay dong, tago kayo, tago. Nakikita palan kayo. Aalis ito. Nakikita palan kayo. May bata pala mga kasinag na sumunod sa akin. Kaya pala nagwawala si Bagwis. Sige na, kain na. Kaya pala nagwawala. Nakikita pala si mga bata.
Sige na, kain na dyan, kain na. Kainan na yan. O, dadalhin mo na yan sa taas. Ha? O, sige na. Kung saan mo dadalhin yan? At nagbabahog pa ako ng baboy. Hindi pa kami nakapagbahog. Sige na, taas na. Basta mag-iingat ka lagi, Bagwis, ha? Ingat ka lagi. Pasensya na kayo mga kasinag. Hindi talaga yung kakain dito si Bagwis. Kasi may sumunod pala sa aking mga bata. Sana pumunta yun. May sumunod pala sa aking mga bata, mga kasinag. Nakita ni Bagwis yung mga bata. Asa na? Ayun, si Bagwis mga kasinag. Sa itaas ang puno ng nyug. Kung nakikita nyo yan. Ayan, oh. Kung nakita nyo naman, na-update ko kayo kay Bagwis, ayun, sa itaas ng nyug. Maraming salamat po sa inyong suporta at sa pagtangkilik ng ating YouTube channel. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye.